what's up mga ka-rides? Another day, another vlog. Pupunta tayo ngayon sa Pagbilao. Isa siyang isla na pwede nating tawirin gamit ang motor. Bukan natin i-consistent pag-upload yung vlog natin mga ka-rides. Para naman hindi nakatiwangwang yung YouTube channel natin. Yung babiyahin natin ay nasa 4 na oras. Tapos oras ngayon ay alas 6:36. Andito tayo ngayon sa C6, sa Shell. Tapos yung daan natin mga ka-rides Antipolo. Di ko alam kung hahabaan ko pa ba yung vlog. Malapit lang kasi. Pero sige, try natin. Try natin ang mag-vlog ng maayos. Yung mga ka-rides, update ako. Ganda na sikat ng araw mga ka-rides So, inabutan na tayo ng traffic. Ang tagal pa naman dito sa tulay na to. Ganda dito mga ka-rides Oh! What the? What ba yan? Usok. Parang usok lang Yo, what's up mga ka-rides? Andito tayo nga sa Antipolo Dami rin palang tumatambay dito pag umaga. Kasi kadalasan sa pagdaan natin dito madaling araw tsaka gabi. Hindi na natin gaano nakikita. So yung mga ka-rides tuloy ko sa biyahe. Hindi ko nakita yung katrabaho ko na namimili. Baras. Baras pala ito. Baras pa rin tayo mga ka-rides. Alas 7 pa naman. Yung babiyahin natin ay 3 hours and 8 minutes na lang. Welcome to Pililya, Rizal. Rizal? Alright, sa Pililya, Rizal tayo. What's up mga ka-rides? Dito na tayo sa Paliko, papuntang Pililya. Yung may windmill. Paano natara yan diretso yan para saan kaya papunta yan? Hindi ko rin na-check sa mapa Ganda rin yung spot na to pag nagpipicture kayo. Yan kitang-kita dito. Maganda rin yung spot na to. Pwede kayong minto dito para mag-picture. Grabe, nakakasilaw yung ilaw. Yung araw.
ako makita. Bakpalayaw. Kaya pala walang sasakyan doon. Andito pala lahat. Dito naipon yung mga sasakyan mga ka-rides, dahil may malaking sasakyan sa harap. Kanina wala tayong halos kasabayan, oh. Tapos andito pala, haba ng pila namin. Yo, what's up mga ka-rides? Parang Kami Laguna na tayo mga ka-rides, no? Okay, tingnan natin. Tama, Kami Laguna nga to. Oras natin ay alas 8:07. Meron pa tayo 2 hours and 24 minutes. Kaya ko pa siya i-diretso mga ka-rides, no? Pero baka maghanap ako ng stopover. Kasi ang boring ng vlog na puro motor. 7-Eleven or ano? Lumban. Ganda ng busina nun, ah. Kabinti. Anong lugar to? Ano? Kasi ilang beses na tayo dumaan dito, hindi rin ako nagbabasa anong lugar. Try natin maghanap ngayon dahil para alam na natin yung mga lugar-lugar na ating dinadaanan. Lumban. Kaya may arko pala doon, no? Yung nakasulat. So, Lumban pala to mga ka-rides. Traffic. Baka ayoko pang mag-stop over mga ka-rides, no? Baka kasi ako pagod. Saka yung oras na babiyahin ay 1 hour and 57 minutes na lang. Kaya ko pa siya i-diretso. Ay mga ka-rides, no? Ito pala, ano? Bayan ng Pagsanghan. Kaya pala traffic. Uy, mangga, oh. Mangga, bayabas. Bayabas. Sarap ng bayabas ni Manong. Ang ganda pala ng ilaw na to. Ilog, oh. Kaso wala akong dalang damit ngayon mga ka-rides, no?
Awit talaga pag may nakita tayong magandang liguan. Saan kaya banda yung Pagsanghan Falls mga ka-rides, no? Sa susunod siguro yun yung babalikan natin dito, no? Pagsanghan. Ito yung kalsada mga ka-rides na mahirap din mag-overtake kasi maliit lang talaga yung daan. Ito Pagsanghan Falls, yan. So yan pala daanan. Yan pala nakasulat ko. Welcome to Casablanca. Yang pa pala. Hoy, yari ka dyan. Malapit kaya? Ba't pala nagtanong ako? Dati sa probinsya namin mga ka-ride, may ganyan din kami. Yung jeep lang yung pag nagko-commute ay jeep yung gamit. Kaso ang uso na yung motor, nawala yung jeep. Hindi na kasi kumikita yung jeep eh. Ganyan din sakay pa kami dyan sa may taas. Ano kayang bayan papunta doon? Sa Louisiana? Cavite Integrated National. Barangay Cavite, Laguna. Sorry. Hindi pala natin itong mga bayan-bayan. Pamalaang bayan ng Louisiana, Laguna. Mayhay, tas Tulokban. Yung sa susunod na pupuntahan pala natin mga ka-rides, yung Mayhay, Laguna yan. Taytay Falls. Dito siya sa Mayhay, Laguna. Parang dadaan din pala tayo dito ulit. Pero ang biyahe nun 2 hours lang. 2 hours mahigit. Tama. Oo. Yan siguro talaga yun. Dito na tayo sa sikat na gasoline station. Piyama na popcorn. Ba't kasi tumilik? Yari. Muntikan nga karay. Nakainto na nga yung van. Binilitan na.
galit. Kuya talaga, oh. Siya pa yung galit. Boy. Dito na tayo sa Lokban, mga karay. Daan ako dito. Naiihi ako. Naiihi. So ayun mga ka-rides, no? Stop over lang muna tayo saglit sa Lokban para magkape. Medyo inaantok na. Ano na, 1 oras na lang yung babiyahin natin. Yan, 1 hour and 6 minutes na lang. Kape lang tayo saglit mga ka-rides, no? Linis pa ng motor natin mga ka-rides. Walang ulan ngayon, wala yung best friend ko. Tapos na tayo magkape mga ka-rides dito sa 7-Eleven. Alis na tayo ulit dahil 1 oras na lang, kaya na to diretso. Go! Ganda ng ano, kalsada. May kainan. Diyan ako lumagpas dati mga ka-rides, yung papunta kong Masbate. Yung mga ka-rides, pag pabikol ay dito sa kanan. Dito na tayo mga ka-ride. Madadaanan kaya natin yung ano, yung shortcut na wala pa sa mapa. Kasi meron din palang dumaan, no? Kaso hindi siya pinadaan dun sa shortcut na yun. Baka nung pagdaan niya ay hindi pa pwede. Baka di pa binubuksan. Try natin ngayon kung bukas. Uy, sayang yung tubig. Kaso dito sa probinsya, libre lang yan eh. Sa amin mga ka-ride, dami namin tubig. Libre lang. Ganda ng lugar na to, lamig. Daming puno. Nakaka-rides yung sinasabi ko, no? Parang ito yun. Kaso di tayo pinapadaan ngayon. Ay wait lang, tingnan natin doon sa unahan. Medyo nakalimutan ko. Hindi. Ito pala. Oh, yun. Wait, tingnan natin to. Ito pala yung makaray. Tingnan natin. Oh, yun nga. Iba to. Ito yung original eh. Ito yung luma. So, tama. Yun yung wala sa mapa na dinaanan natin. Ito kasi, ito yung lagi natin dinadaanan nung hindi tayo nakadaan doon. Ito talaga tinuturo ng mapa. Yung labas pala ng kalsada ito mga ka-ride dito. Daan pa tayo sa mga parang may baybahay. Yung shortcut na yun, wala kang dadaan ng mga baybahay doon.
baka naman hindi tayo aabot sa ano na yun, yung parang entrance nun. Kasi okay, ano tayo, pagdilaw lang kasi tayo mga ka-rides, no? Hindi tayo aabot sa may bitukang manok. May lilikuan tayo. Kaya baka natin yung dahilan bakit di kita to, no? Pero check na natin mamaya, lalo na sa ano, pagbalik. Hindi ko alam ang pagbalik kung magbablog pa ako. Kasi kung same way lang, eh baka din ako mag-vlog, no? Kasi magsawa kayo pag ano, pati yung pabalik ay binablog ko. Dito na pala mga karay, start na rin ng sira-sirang kalsada. Lumagpas ako ng konti mga ka-rides. Yung sinasabi kong entrance yun, no? Diyan sa kanan, ewan ko kung kita. Wait lang. Yan, sa kanan na yan, yung may ano, dumaan na black na car. Yan. Yung black na pickup, yun, lumiko ata. Hindi siya lumiko. Diyan yung ano, shortcut. Daanan natin mamaya. Daanan na lang natin mamaya, no? Yan yung i-vlog natin sa pagbalik. Lubak, lubak. Dami na mga lubak mga karay. Ako ay tumalbog na. Tanghaling tapat. Yo, what's up mga karay? Malapit na tayo. Kakanan tayo mga ka-rides, no? Kung diretso, yun yung pabitokang manok. Pero dahil iba yung pupuntahan natin, ay dito tayo Magdilaw. May bayan pa ba dito? Uy, may ano ng release. Yo. Ay, bilhin na akong tubig. Baka wala akong mabilang tubig doon. Tayong tubig mga ka-ride. Saka chat lang ako. Laki ng tubig na nabili ko. Sabi niya kasi 25. Mura lang yung tubig niya, no? Sa ibang mga bilihan to ano eh, 30, 35. Akala ko yung ano lang, yung sumalit-lit. Laki pala. Mura lang yung tubig sa kanila. Bili na tayo, baka wala tayong mabili doon eh. Kasi mag-iikot-ikot lang tayo. Ito lang tayo pasok mga ka-rides, no? Ayan. Medyo malayo-layo pa yung isla. Wala. Pero bigyan na natin yung ano, daan. Dire-diretso si Kuya. Oo, walang pa kayo. Uy, may tulay mga ka-rides, oh. Oo. Uy, wala, linis ng tubig. Yan, may mga naliligo. Oh. Pwede pala maligo dyan, oh. Sa kabila rin, mayroon. Wait lang, sarado tayo. Gilid tayo, gilid. Sige, talon! Yan o, may mga naliligong bata. Sino? May tumalo na. Wala yung ano. Ayaw pala. Nagtawag pa eh. Nasa puno ng mangga. Ano na nila yung dagat? Ano? Ilog.
Dati ganyan din kami, yung sa Cagayan eh. Ayun siya sa may puno. Bumaba pa. Ano? Grabe, linis ng tubig mga karay. Wow! Okay ka. May isa pa. May mga naglalaba. Linis oh. Sayang. Diretso lang tayo mga karay. Ganda pa ng daan dito oh. At saka peaceful ng lugar. Yeah, may crack. May mga bata pa na ano eh, nagpapa-video. May likuan pa pala oh. Baka yan yung ano, papuntang Isla Chica. Tingnan natin mamaya yan. Isla Chica. Ito ay papunta pa tayong ano. Ay wala. Wala pa pala tayo sa isla. Ba't ako? Ba't sinasabi kong ano, Isla Chica? Di pa nga tayo nakatawid ng ano eh, ng tulay. Mamaya. Ganda ng lugar oh. Oh. Ayan. Isipin nyo mga ka-rides, no? Bungad pa lang tayo pero ang linis ng ilog. Ano lang kaya yung ano, papunta doon. Mga ka-rides, malapit na tayo. Gagi, yung gas ko 3 bars na lang. Pag naubusan tayo ng gas, magtutulak tayo. Pero may mga bahay-bahay naman ano. Check na lang natin kung may binibentang gas na buti-buti. Marami naman tayong tubig eh. Pag nagtutulak tayo at nauhaw ka, ayan, may panggas tayo sa katawan. Yan mga ka-rides, dito na tayo sa may bandang tulay. Ano na sa mapa. Okay. May nakikita na akong tubig. Yun! Ito na! Ito na mga ka-rides. Ay, joke lang. Tubig lang pala sa gilid, sa gilid oh. Hindi pa pala ata. Kala ko yung tuloy na eh. Ito nga ka ito oh. Ito na. Walang katao-tao. Oh. Yan. Ano yan? Mga bakawan. Malalim. Ganda. Sa kabila. Di natin kita yung sa kabila. Kailangan natin yung maglakad doon. Gumilid tayo sa kabila. Yan. Hello mga ka-rides. Ang ganda dito. Yun. Walang katao-tao. Wow. So ayun mga ka-rides, andito na tayo. Patawid na tayo ng isla. Di ko alam kung anong meron dyan. Pero tara. Try natin puntahan yung mga lugar-lugar. At alamin natin kung anong mga merong pwedeng pagalaan dyan. Kung gaano kaganda ang lugar na to. So yung mga rides, samahan nyo ako sa biyaheng to. Ganda ng kalsada! Woohoo!
Babang Pulo. Yan. Welcome to Barangay Babang Pulo. Yung mapa natin di na gumagana. Wait. Kasi yung sinearch ko ay ano lang, Pagbilao Island Grande. Ngayon, ito yung problema natin. Kasi sinesearch ko yung ano, puting buhangin. Wala na. Di ma-search, walang data. Sana may signal dito haray. Diretso lang ata to. Ayan o. Parang dire-diretso lang naman yung kalsada mga ka-rides, no? Mamaya na ako magtatanong-tanong. Parang malayo pa eh. Parang medyo malayo-layo pa naman. Let's go! Ganda ng mga kalsada. Dami puno. Ignorante sa puno. Ganda ng lugar, man. Nakakawala ng stress. Dito siguro sa lugar na to. So ayun mga rides, yung plano natin una natin pupuntahan sana ay hindi pala pwedeng motor, parang babangkain daw. Diretso ko lang para makapag-vlog, pakita ko sa inyo yung daan, kasi sabi ay bangka raw pag pupunta doon. May gate daw. Hanapin lang natin para makita na rin natin sa video, no? Total, andito na rin tayo para pa sa mga gustong pumunta at di pa nakakapag-research ay makita nyo tong video na to para di kayo magaya sa akin. Sakto lang pala, wala akong dalang damit. Kasi yung pupuntahan na lang natin mamaya yung Isla Chica na lang. Tapos ito ay bibidyo na lang tayo na hindi pwedeng daan kung hanggang saan yung kalsada. So ayun mga ka-rides, yung kalsada ay hanggang dito lang. Di ka na pwedeng pumasok, may dito. Ang tanong na lang, kapag ano, bangka, sinong kakausapin? Kasi wala namang ano dito, parang malapit na mga, parang kailangan mo makipagkontrata sa mga ano, no, bangkero. Baka may mga bangkero na residente dito. So yun mga ka-rides, di tayo pwedeng tumuloy dyan kahit set pa natin sa mapa. So ayun mga ka-rides, balik tayo, punta tayong Isla Chica. Kailangan ko sana ano, no, ang mahirap lang, hanapin ko sana yung saan sasakay ng bangka. Ang problema, pag nagtatanong ka, kasi ang tanong nila ay kung kukuha ka ba ng bangka, eh nakakahiya naman, di naman ako kukuha. Wala, di ko maibigay sa inyo yung informasyon nun. Pasensya na lang nga ako is. At least alam nyo na hindi pwede ng motor lang, kahit kita siya sa mapa. Parang ano lang din, oh, yung Pamalagundi tayo, siniset siya, tinuturo siya ng mapa, pero hindi mapuntahan kung hindi ka mag-iibang daan. So yung mga ka-rides, nakakaya rin kasi magtanong kung saan yung sakayan. Sa Isla Chica na lang tayo pupunta mga ka-rides. Ang plano ko pa naman ay ikutin natin yung ano, lugar.
nga, yung pa na plano, mag-joyride lang. Kaya nga wala akong dalang panligo eh. Mga ka-rides, ito siguro yung paliko sa Chica Island. Try natin. Basta Chica Island. Chica Island. Isla Chica po. Oo. Dito. Sige, thank you. So, dito nga mga ka-rides. Kasi yung isa ay hindi natin madaan. So, dito tayo. Yan, explore tayo mga ka-rides. Explore natin yung lugar. Yung mga ka-rides to, sa biyaheng to, okay lang naman na mawala tayo dahil yung purpose ng pagbiyahe natin ay i-explore ang lugar. Oh, simbahan. Ayan, parang may ano na to. Ayan, parang may resort na. Try pa natin doon mamaya. Check muna natin kung ano yung mga pwedeng paggalaan. Tingin lang. Oh, dead end. Wala nang daan dito. Oh, may pakanan. Wait lang. May paliko. Oh. Ganda. Yan, kung nasa bahay lang tayo, di natin makikita to. Dead end. Liko tayo sa kabila. Hanap tayo ng resort doon. Yun o, parang may maganda doon. Dito tayo. Putin lang natin yung lugar. Saan ba yun? Wala. Dito sa kanan. Yung pauwi natin dyan. Mag video tayo sa mga kanto-kanto kasi wala tayo. Ito may mga kalsada. Explore natin yung lugar. Saya. Barangay Tulay Buhangin. Ito yung maganda mga ka-rides, no? Wala talaga ako nakaset na pupuntahan. Ang plano lang talaga ay ikutin. At kung may mahanap tayo ay good. O yan. Parang may resort dyan. Ito tayo. Parang may mga resort din dyan. Oh, ano to? Ay, daan pa. Sige! Sige! Nandito na tayo eh. Ikutin na natin yung lugar. Kung saan man tayo dalhin, doon tayo! Lakas ng loob eh, no? Pinasok natin yung pagiging vlogger, sige! Samahan niyo akong mawala, mga ka-rides. Ganda ng lugar, oh. Oh. Baka may mapuntahan tayong magandang lugar sa kasunod nito. Pag nabusan tayo ng gas, ay hindi magtulak. Kaya lang yung nag-iingay. Pwede naman siguro pag sinita tayo na bawal, hindi. Oh wait, sotik. Sadanda na tayo kasi malinis yung motor natin, oh. Pasasan kaya itong mga lugar na to para saan? Saan kaya papunta? Para saan? Marunong eh. Kasalita na nga alam, di pa marunong. Yung mga ka-rides, no? Huwag kayong mag-aalala kung pinutol ko yung video dahil yung daan ay dire-diretso lang naman. Kung may kanto ay ipapakita ko naman sa inyo kung saan tayo liliko. Mga ka-rides, tingnan nyo yung nakita ko. Ang ganda. Linis ng tubig sa gilid dong.
Manghiram kaya ako ng shirts. O may ano, may sirang shirts, gamitin ko yan. Di baling uuwi ako nang walang brief. Grabe, ganda. Ganda oh. Linis. Oh my goodness. Nagdala ako ng ano, shirts. Kung may magpapahiram sa akin ng ano, shirts, maliligo ako. Pero cottage for rent. Pwede maligo dito mga friends. Grabe yung nakita natin. Yan, samahan niyo ako mag-explore at mawala sa lugar-lugar. Ingay natin. Napakatahimik ng lugar eh. Binubulabog natin. Ganda. Kita nyo naman yan. O diba? Tara, punta pa tayo hanggang dulo. Tarahin natin saan tayo dadalhin. Saan tayo mamari? May mga motor pa dumadaan. Tarahin natin diretso. Manghihiram ako ng shirts dito pag ano, wala akong gamit. Oo, may nakatapap mo punta. Hindi, may ano nga dyan, may resort pa sa unahan. May mga ano eh, ride na galing dito. Try natin puntahan yung pinakadulo mga ka-rides. Explore natin. Yan. Oh, may resort din doon, oh. Pero try natin sa nahan pa. Lumat na ba? Lumat yung battery ko. Papalit lang ako sa clip. Yung battery at okay pa yan. Pag nahinto ko ng walang tao, doon ako magpapalik. Uy, rough road na. Ito na siguro yung dulo. Nakaka-rides na wala tayong idea sa pinupuntahan natin. Pero maganda to. Balik naman tayo pag di kaya. Yan, may motor. May lugar pa kayo. Sira yung kalsada. Eh, nadaan sila eh. Oo, may ano pa dyan. Pag may nakita tayong tao, ay may lugar pa yan dyan. Hanggat may tao, pwedeng puntahan yan. Kaso doon na siguro maghanap ng resort. Hindi, babahag yung buntat eh. Diretso. Tatakot eh. Andito ka na. Diretso. Magpaalam siguro tayo kung pwede pa. Baka mabaril tayo dito. Oh, may ano. Ano kaya yan dyan? Baka di na kaya ng motor doon. Dapat nagtanong ako. Mga ka-ride, pinasok pa natin yung isang kanto. Kasi yung sa dulo, ditin na. Ito naman. Hindi pa tayo nakahanap ng ano. Sa resort. Kaya saan? Matarik. Diretso kasi tayo dun sa kabila, no? Dito naman tayo. Ano? Nagtanong na ako. Ginamit ko na si magtatanong. Sabi ko, te, may iba pa pong resort dito. Sabi niya, doon sa may paakyat.
Yung sa ano, isang paliko. Ito yung sinasabi niya. So, puntahan natin. So, may ginagawa palang kalsada dito. Pag kinara tayo, ibig sabihin, oy, wala, may bayad. Isla Chica. Dati may resort pa po dyan. So yan mga rides, pumasok tayo. Na full yung memory card. Di pala ako nakapag-delete. Sorry ko daw, pwede, tignan. Ayun o, mag-entrance lang tayong 20. Ang Burawan. Dito barangay community. Nasaan kaya yung mas maganda? Yung dito o dun sa kabila? Ah, maganda rin dito. Burawan. Hindi pwede ipasok yung motor. Doon sa kabila. Ito yung ano, parang ano, bawal yung motor doon. Try natin yung kabila. Kung pwede i-ticket. Di pa tayo nakapag-video. Dapat ano, nagtanong na ako nung kasi babalik naman tayo. Tatanong tayo kung magkano entrance. Ito Burawan. Yun yung Isla Chica, yung sa kabila. Pero parang mas marami pumupunta doon. Kaya hanap tayo ng mas ano, less na tao. Ito. Ay, ito. Maganda dito. Kita dun sa kabila. Oh, white sand shop man. Angas. White sand. Kano kaya entrance? Ano? Magkano kaya entrance dito? Ano tayo titingin? Tingnan mo ka rin. Ganda. May ano po, pwedeng pagtambayan kung walang cottage. Kahit yan po kayo dyan. Kahit saan dyan. Kasi ano, Doon sa restaurant. meron din doon. Doon na lang kayo mag-class. Sige. Yung maka-ride sa entrance dito ay 150. Ganda. Wow. Parang mas maganda to kaysa dun sa kabila. So ayun mga ka-rides, dito na tayo. Pupunta lang tayo sa may ano do, magbabayad ng entrance. Yung entrance ay 150. Di tayo kukuha ng cottage. Pwede naman daw tumambay dito eh. Good morning. Saan po magbabayad ng entrance? Doon po na lang, sir. Doon na lang. Commission opo. Sige po, salamat. Oh. White sand siya man. Ganda.
Tsaka pwede tayong di kumuha ng ano, ng cottage. Bayad lang tayo ng entrance. 150 daw. Ito. Pareho lang nun, aalis rin naman tayo kagad. Pero ang ganda dito. Tingnan natin yung gilid kung may madadaanan pa. Ayan. May ano pala mga ka-rides, no? Inaantay akong bangka. 100 lang daw. Tapos patawid sa may rock formation. Antayin ko na lang yun. Tapos sasabay. Yan, ang ganda. Oh. Yan. Ganda dito sa gilid mga ka-rides. Yan. Linaw. Linaw ng tubig. Kung may dala lang sana ako ano. I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. May mga tao dito mga rides. Holding my breath or reveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Try to give you hints and a hard to see. Right on the line, no. Losing. So yung mga rides. Dito tayo ngayon. Napakaputi ng buhangin. White sand pero di mo kailangan tumawid ng isla na babangkain. Pero mamaya para daw sa dito rock formation ay sasakay tayo ng bangka. Pero ganda dito. Hindi ko alam kung papasok pa ako sa isang resort, no? Pero parang hindi na siguro. Dito na lang. Ganda. Yan. Lakad lang tayo kakaray. If you feel my mind, call me all night long. Try to give you hints and a hard to see. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I know. If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I promise now's not the right time. Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. Mga rides, no? Dito tayo sa Borawan. Tapos nandito si ate. Ayaw niya magpasama sa video. Nahihiya siya eh. Nanonood yung pala siya ng vlog natin. Wala. Mahilig kasi ako manood ng mga vlogger eh. Biyahe. Mga Bisaya pala yan dyan. Bisaya ka rin ba? Hindi. Hindi. Po kami Tagalog. Tagalog. Kasi yung mga nakabantay dito, mga Bisaya. Ay, yung isa po. Cebuano ata yan. Ano yun, mga Bisaya? Pati yung bisita Ay, yung dyan. Bisaya din. Dito karamihan mga kasama dito namin po Tagal dito mo. Subukan ko na lakarin. May daan pala daw dito. Ito sir, baybayin niyo lang po. Yan. Ingat po ha, kasi ang gilid po nito may konting bangin. Sige. Bagsak po niya dito. Yung mga rides sa akin tayo dyan. Tara, explore. Yeah. Sige pa tayo, thank you. Shout out po. Thank you. Tara, explore natin. Sige po. Paakyat siya, no? Hindi na tayo sasakay ng bangka. Dadaan na lang tayo sa bundok. Yan. Tatawid na tayo sa kabila. Siyempre, adventurer tayo eh. Ano po, Boy Rides Moto. Magkadikit yung Boy Rides. Tapos, Capital yung B tsaka R. Angelo. Taga saan po kayo?
Sige po, shout out sa inyo. Thank you. May bangin mga ka-rides. Babalik tayo mamaya dito. Siguro magbabangka na lang tayo pabalik. Kasi, ano, may maganda daw pwede pag-vlog sa taas. Takot ako sa matataas pero di naman ganong kita eh. Diyan naglalakad naman. Explore ba sinasabi nyo? Tara. Kala niya. Mga ka-rides. Makikita nyo kung gaano pababa yan. Sabi ni ate, di naman daw mawawala. Grabe. May bangin. Angelo. Ayan. Ito pala. Nandito na tayo sa tuktok mga ka-rides. Hinihingal ako. Nakapag-exercise tayo. Yan. Yo, what's up? Nasa tuktok tayo mga ka-rides. Nagsabi po, marami tao. Yo. Wala na. Haba. Hinihingal pa ako. Taas. Ay ma. Masukal. Yan. Sabi yung daan ng karito. Yan. Pababa na tayo. Kasi dapat tumakan ng bangka. Kasi excited tayo makita yung kabila. Yan. Dadaan tayo dito. Yan. Tingnan natin yung trip niya sa buhay. Yan guys. Trip natin sa buhay. No? Yan. O, tiniwan ko yung jacket. Maka, dinala ko yung tubig eh. Ingat ko naman. Hindi ka na dinala yung tubig. Yung Isla Chica ay walang ano, walang challenge doon. Dito, yan, may extra sa mga mahilig sa adventure. Grabe. Ayan, ang ganda. Maliligo na lang ako. Baka may pwede ako mabiling shorts. Oh, cellophane. Pasok ko na rin yung pantalon ko sa cellophane. Tapos lalangay ko sa brief. Dito na ako mga rides. Tatalon dyan. Oh, may bato. May wire. Yes, friend. May bato. Yan dinaanan natin mga rides. Ito. Yan. Dagat sa gilid. Scalard. Kakaingal. Pero laban. May buhay daw sila dito eh. Pag gusto natin maglakad pabalik, pwede daw. Pero pwede rin sakay ng bangka. Yan. Nakatawid tayo guys. Ganda. Woo!
Ganda dito, men. Meron formation. Eh, yun o. Saan dumaan? Saan galing dumaan? Dito sa ano? Bundok. Dito sa tao. Ganda. Ano? Ano? Oh, dyan. Dyan tayo umakyat mga ka-rides. Taas yan. Pero mabilis lang nakarating eh. Mga 5 minuto lang. Ganun. Oo, nga ganun lang. O, malapit lang. Matarik lang. Pero, ayan. Ayan mga ka-rides. Naglakad tayo sila pala. Sumakay pa sila ng pagka. Isang daan din yun. Isang ulo. Isang ulo. Pero pupunta ko balik na yun. Wow. Tara, try natin ikot sa kabila. Yan. Dito sa likod mga ka-rides, kailangan sasakay ka ng bangka or yun, akyatin mo yung bundok na dinaanan natin. Tingnan ko lang yung CR nila. Ayan, dahil di naman tayo maliligo, dahil di mag-explore tayo na mag-explore. Ayan. Eh, sakto, makiihi na rin ako. Pero hiningal ako. Yan guys, napaganda. Doon tayo punta. Yan yung bangka na sasakyan sana natin. Kaso nauna na tayo dito. Ganda. Yan pala ikot. Kita nyo na gaano kaganda. At malinis. Ganda. Nandito. Ito may mga tao. Yan. Yun na. Hanggang dito na lang tayo. So yung mga rides, pabalik na tayo. Kaso, hindi ko mapuntahan yung bangka andun sa kabila. Hindi ako makatawid sa tubig.
Mababasa tayo eh. Ah, no choice, akyat tayo ulit sa bundok. Init. Ha? May mga unggoy sa taas mga ka-rides oh. Yan. Kaaway pa. Ay, unggoy. Ate, tama ba? Pag may dalang pagkain, wala namang bayad, no? Pag may dalang pagkain, wala namang bayad. Wala. Pero pag ikay naka-room, may court cage. Ah, may cold cage. May na sukli ha. Hindi ako na. Nakay-joan na. Pag nasa row, may cold cage. Oo. Pero pag dito lang sa open area, ano. Diyan sana wala. Wala. So yun mga ka-rides. Maganda yung room, tingnan mo. Mamaya, Pwede rin. pag nakakain ka na, pabubuksan ko din sa Sige saka po. yung mga house. So yung mga ka-rides, papakita ni ate sa atin yung mga room. Para may vlog natin. So yun mga ka-rides, no? Kung naghahanap kayo ng matutulugan, ay meron silang pinaparentahan. At ipapakita ni ate sa atin. Maganda yung itsura ng ano nila oh. Yan oh. Grabe. Ganda ng lugar. Pag pumunta kayo dito, no, napakasulit. Okay lang po, pasok yung sapatos, eh. Yung sapatos? Napakalinis pa naman, no? Ito yung ano, te, magkano? 8,168. 8,000. na po yun. 8,000 mga ka-rides, grabe. Ganda, linis. Ito po sa CR. Ito yung kwarto. 8,000, good for box. 8 po yan, sir. 8. Tapos yung CR naman nila. Yan, pwede maarte dito. Yan, nakalinis. Hindi kagaya nung napuntahan natin mga ka-rides na nagdidilaw. Yan eh, ito, ang ganda. Shower. Ano tayo dito? Yan. Hindi na ako papasok dahil yung sapatos ko. Ito yung shower room nila. Nasulit yung ano dito, 8,000. Yung 8,000 may sala pa. Diba? Yan siya. Lawak mga ka-rides. Pwede naman magdala ng alak dito ate, no? Pag nag-inuman. naman, sir. Yan. Ito naman yung pang-apatan mga ka-rides. Oh. My God. Maganda rin dito. Yan. Itong apat, ito yung 4,900. Apo. Oh, malaki rin. Oh. Pabukas lang ako ilagay. Pasok lang, sir. Yan. Ito pang apat. Maraming ganda. Yan, malawak. Yan. Spacious naman. Oh. Ito yung CR na. Hindi tayo papasok. Titingin na tayo. Yan, malinis din. Yan mga ka-rides. Sulit na sulit ka dito. Yung 4,000 yung ano. Kung apat kayo, tigang 1,000 lang kayo. Natipid na. Pero ang linis. Tapos ang ganda ng lugar. Yung mga ka-rides, no, isla pala to. Ang linis. Ito yung view na makikita nyo. So mga ka-rides, tapos ko na maikot yung dito sa ano, resort. Tapos pinakita nga ni ate sa atin yung mga kwarto nila. Ayos. Kala ko di pa pasilip. Si ate yung nag-offer. Siyempre di man tayo kilala eh. So pero may nakakilala pala sa atin isa. Yung isang bantay nila. Kasi mahilig pala siya manood ng mga nagmumotor. So ngayon ay pauwi na rin ako. Di na ako pupunta sa Isla Chica na silip naman natin kanina eh. Kaso parang ano lang siya.
Plain lang na niyugan. Hindi kagaya dito na may mga rock formation. Mas maganda. Mas marami kang choice. Yung mga rides.